Angela and welcome back to my YouTube channel. So for today's video guys, we were going to unbox the gifts na na-receive ko ng birthday ko. So first of all, syempre I want to thank you lahat sa lahat ng mga nagbigay ng gift. And yan, without further ado, let's get started! So sa ating first gift na bubuksan is itong kay Anika. So, may letter po siya na binigay. And sabi dyan, I love you, ate. Happy birthday. You are the best leader na nakilala ko sa lahat. Salamat, ate, sa mga memories. So, yan. Thank you so much, Anika. Color violet po talaga. Then, meron din siyang binigay na notebook. Notebook. Tapos ito din. Yan. Ganda ng kulay. Tapos, meron ding perfume, pabango. Then merong color violet na pen. And for our next is ito. Galing naman to kay Sam. So sabi dito, happy birthday Ate Faith, more birthdays to come. I wish you good health and God bless you. I love you, Ate. Thank you, Sam. Our next na gift na bubuksan natin is ito. From Medi. So, thank you so much, Medi. And yan, yung nakalagay dito is yan. Tapos, mga quotes siya sa loob. Yan, about sa friendship. So, yan, thank you so much. Next! From Ate Maan, thank you so much Ate Maan sa katrabaho ni Mama. Tignan natin kung ano yung pinigay. Tchanan! So ito po yung binigay ni Ate Maan. Thank you so much Ate Maan. And next, ito naman, kanino ba ito galing? Ito nasira. Ay, kay Liza! Yan, may pa-lotion si Mayor. Thank you so much, Liza, for this lotion. And ito naman. Yan. Yung ibang gifts kasi walang nakalagay kung kanino galing. So, papakita ko na lang po yung mga binigay nila. But anyways, kung kanino man po galing to, thank you so much sa maraming earrings. Yan. Everyday magpapalit ng earrings. Tapos, meron ding pabango. Yan. Thank you. And, eto. Galing kay Angel. Kay Angel. Dikla friend. So, yan, galing naman po kay Angel Rica Frente. Meron po siyang color violet na flowers. Then, meron din po siyang letter. Sabi niya, basahin ko ba? Sige na nga, baba. Sabi ni Angel, hi Ate Faith, happy birthday, happy legal tea. I'm so happy kasi po kasama po ako mag-celebrate sa mahalaga niyo pong araw. Thank you for being my sister, not by blood, but by heart and by soul. Thank you kasi since grade 11, ka-selfie body po kita. Selfie body. Ang dami ko pong gustong sabihin kahapon pero naunahan ng hiya. Haha. Stay pretty and stay serving kay Lord. Hanga po ako sa'yo, ate, kasi napaka-faithful mo kay Lord. Kaya yung blessing sa life mo ay umaapaw. Thank you, ate. Pinakalala mo po sa akin siya. And thank you for being always by my side through ups and downs. Taray naman, English! Sobrang na-appreciate ko yung mga ganitong letters. And kinikip ko yung mga letters nila. So, thank you so much, Jel. And, ayan.
Your only limit is you. So, ito po yung binigay niya na ano. Then, may picture sa likod. Tapos, meron ding ano. Hindi natin yung picture. So, ayan. Picture naming dalawa. Tsaka yung picture ko. Meron pa palang ano, letter sa likod. Thank you, ate. Kasundo po kita pagdating sa selfie. You're so beautiful. Thank you, Char. Tapos, ito din. Yan, sa isang picture, nakalagay naman. Ang pretty mo dito, ate. Ako po kasi kumuha ng picture. Finger heart means I love you. Finger heart. So, yan! Thank you so much. And next, ito hindi ko din po alam kung kanino galing. Pero may regalo po siyang punda. May papunda si Mayor. Thank you sa punda. And ano, wala din nakalagay kung kanino siya galing. Pero yung regalo niya is ito, from SM. Thank you so much. Tapos ito, ang pangalan na naman. Ito naman from Kuya Joni and Rico. And yan, thank you so much sa pabango. Sponsor! Baka naman, sponsor. So yan, sobrang ano po, sobrang bango po ng mga pabangong binibenta nila. And tumatagal po siya ng ano, ilang ano siya tumatagal? 1 year. Tumatagal po siya naman. Charot lang. So, oil-based po kasi siya. Pag pinagpapawisan kayo, mas lalong bumabango. So, eto. Wow! Yung seduction yung ano niya, paano niya. Bango. Tapos, ito namang isa is Gorgeous Floral Gardenia. Ang bango din. So, yan. Thank you so much. And, ito naman. Ang ganda ng balot. Quintas. So, I think galing to kay Angel, my loves. Thank you, Angel, sa videographer ko. Subscribe po kayo sa YouTube channel niya. And sa YouTube channel namin dalawa. Ang ganda po ng quintas. And by the way, may nagregalo din pala sa akin ng quintas. Ano yung pangalan niya? Yan. Kay kay Ate Alma and Jocelyn, thank you so much po sa kwintas. Di ko na po napakita yung unboxing kasi ginamit ko na. Tsaka sa hikaw ko, thank you kay Joanna na nagbigay. May panibago na naman akong kwintas. So, araw-araw magpapalit. Araw-araw palit ng kwintas. So, thank you so much. And, eto, natanggal ko na siya sa may sa may lalagyanan. Pero galing po to kay kay Candice. Candice, pinsan ko po siya. So, ayan, Micaela bag. Ayan natin. Ang daming balot yun. Yan, color maroon. Thank you! Tapos, ito din, sling bag. Micaela. So, thank you po, Tita, Tito, and Candice for this. Ito naman, from Ninang April. Thank you so much po. So, ito po yung binigay niya. Color yellow na damit. And, color pink. So, thank you so much, Ninang April. Then, next. From Ninang Ami. Kay Ninang Ami. Ala, kabugin. Nina!
Grabe! Excited na para sa summer. Nag-iisip na ako. Thank you po! Then, next. Ito pala. Kay Marjorie po siya galing. Hikaw. Dalawang hikaw. Isang malaki tsaka isang maliit. Sige, buksan natin. Ayan. Then, ito. Silver and gold. Puro hikaw kwintas, diba? So, marami yung pagpipilian. Tapos, meron ulit. Pabango. Bango. Siyempre, pabango nga eh. Pero walang nakalagay kung kanino siya galing. So, thank you na lang po kung kanino naman siya galing. Then, ito. From Tita Ella. Nakalagay, happy birthday po, Tita Ella. Ninang Ella. Sira. Siguro sabay sila bumili ni Ninang. Siguro sabay sila bumili ni Ninang April. Yes. May-ari daw po ng JB si Ninang Ella. Sabi ni Mama. Pampares mo din sa Ayan, perfect! Pampares sa damit na binigay ni Ninang April. Square pants. Yan. Tsaka, ay hindi, may ka-partner siya. O, diba? Perfect. Ang galing talaga mamili ni Ninang. O. Magka-partner pa. Ano nakalagay ko na? O, diba? Ang ganda. May nakalagay pang sabi. So, yan. Thank you so much po. Kung kanino naman po ito, guys. Then, ito, next. Alam ko kay Grace to galing. Wala kasi nakalagay yun. May ganito pero walang nakalagay. Oo, diba? Si Grace yung alaga ko dati. So, ayan. Ito po yung binigay niya. Diba? Yung mga, ang dami kong bag. Accessories. Ito din. Wow. Ang ganda-ganda ng ng lalagyanan. Tapos, ito maliit na bench na pabango. Tapos, ganda. Ganyan. Diba? Then, meron din siyang binigay na notebook. Oo, tama. Notebook. Tapos, ito. Ang pang-last. But not the least. Buksan na natin. $365 daily supplements for the heart. So, ang ganda. May mga nakalagay na, may mga nakalagay na verses. Tapos, ang ganda. Thank you so much, Niel. Thank you so much. Ayan, thank you so much po sa lahat ng mga nagbigay ng gift. And God bless you all. That's all for today's vlog. And thank you for watching. And thank you so much din po pala kay Uncle Rudy sa Pakash. So thank you so much. Yan, thank you so much everyone. God bless us all. And always be the best version of yourself. And don't forget to smile. Love you all. God bless. Ayan, shout out po sa lahat ng mga nagbigay ng gifts. Mama, anong masasabi mo dyan?
sa buhay.